andito tayo ngayon sa Palawi Island, dito sa may Punta Verde. So, today is March 31, Sunday. Time check, 9:30 AM. Sa nakarang episode, bumiyahe tayo mula Tarlac, papuntang Isabela, tapos sa may Bagaw, Blue Water, tapos dito sa Cagayan. Tapos tumawid tayo ng dagat, papunta dito sa may Palawi Island. So, ngayon, ililibot naman namin kayo papuntang Angie Beach, Pozorobo, tsaka Nangaramoan Beach. So libutin natin ang mga beach dito sa Cagayan. Let's go! So ito na yung bangka natin. Bali dito kami nag-overnight sa may Nature's Village, dito sa may Punta Verde, Palawi Island. Tapos kahapon pinuntahan din namin yung Cape Engaño Lighthouse. Napakaganda dun guys, puntahan nyo. Sama pa rin natin si Lost Boys. Malinaw din pala. Malinaw sa mabuha din. Andito na ulit tayo sa may port. Wala, nahuli tayo. Wala tayong helmet. Yeah. Yeah. Okay, thank you very much. Thank you po. Sir. Ay, thank you. Okay, nandito na ulit tayo sa port, San Vicente Port. Thank you sir. Hi si Sero. So yung nakausap natin kahapon. Eto guys, dito kahit yung mga kapulisan dito tumutulong sila sa ating mga turista. Inaalalayan nila. Ayan, maraming salamat sa mga kapulisan dito sa may Cagayan. Maganda yung ganyan, yung visible yung mga pulis para yung mga kriminal matakot sila gumawa ng kalokohan. Salute sa mga kapulisan natin dito sa Cagayan, sa may San Vicente Port. So ito na si Jopay. Kompleto pa rin yung mga gamit natin. Yung sapatos ni Mrs. dito lang natin iniwan. Yung helmet natin na carbon Lodi. Ayan, isang helmet. Mainit dito, so lipat natin yung motor natin doon. Doon na tayo mag-aayos. Salamat sa kay Kuya Guard na nagbantay ng motor natin. Okay, good morning guys. 10:23 AM na po. Ito, ready na si Jopay. Ready na yung gamit natin, nakasakay na. Oo nga pala, dito sa may port, San Vicente Port, meron silang naka-ready na ambulansya dito in case of emergency. Ayan, kaya safe na safe po kayo dito. Ayon sa ating mapa, mula dito sa port hanggang Angie Beach is 11 kilometers lang or 18 minutes. Malapit lang siya. Double check, lock, okay. Yeah. Hello. Sir, una na kami. Salamat po. Thank you po. Thank you po. Okay, pagkas na tayo dito. Hindi pala. Tag 72, 71, doon na lang. Hanap tayo ng mas mababa ng konti. Dito sa San Vicente, meron sila dito ngayon, pharmacy. May mga kainan dito, may Palawan, ayun o, pawn shop. At kakalwa na tayo dito. Yung diretso doon, yung papunta sa sentro. Tawag nila sentro dito. Kung saan tayo nag-overnight last night. Okay, let's go. Ay, gas no. Baka wala nang gasoline station dito. Ilang bars? 2 bars. Ah, malapit. 2 bars kaya yan. Kasi 9 kilometers lang naman eh. Feel the breeze. Pozorobo Beach Club, San Vicente, Santa Ana, Cagayan. Puntahan din natin yan. Basta kaya ng oras natin. Kasi after natin dito, rekta na tayo ng Tarlac. Grabe, malayo-layo yung uuwian natin. Pero ayos lang yan. Kaya yan, kaya. Sana kayanin din ni Mrs. Ay, may ano dito oh, parang kastilyo oh. Silipin natin.
ginagawa pa lang. Ayan o, para siyang kastilyo. Lapit na tayo, 12 minutes na lang daw. Wow, look at that view. Paganda oh. Grabe yung kalikasan dito. Okay, 10 minutes na lang, andun na tayo. Ang ganda ng dinadaanan natin ngayon. Daming mga halaman tsaka mga puno sa paligid. Tapos dito sa kaliwa natin, dagat na. Yung vibes dito parang yung nagpunta kami ng Palawan sa may papuntang underground river. Parang ganito yung vibes. Sana umabot yung gas natin. Daan-daan na lang tayo para matipid. Welcome to Sitio Gutan, Barangay Captain. Sitio Gutan. Lawak, puro ano, puro puno. Wow. 2 kilometers na lang or 5 minutes. Sitio Lubak waiting shed. Ito tayo sa kaliwa. Saan kaya papunta yung kanan na yun? Okay, paakyat tayo ngayon. Pero hindi naman siya matarik. Ano to? Ano kaya to? Nangaramuan Beach, diretso. Nangaramuan na muna tayo. O sige, tara. Nangaramuan Beach po dito? Ayun. Thank you. Saan po? Ayun, register daw tayo doon. Register daw. Hindi po, magbibideo lang. Oo. Maglagtaw tayo. So, ayun guys, nag-register tayo dito. Tapos nagbayad tayo ng 10 pesos per head para sa entrance po yun, no? Thank you sir, shout out sir. Ingat po. Ala, nangyari sa mga poste oh, natumba. Ay, yung daan dito banda, bumagsak oh.
Dami yata ang tao dito oh. Yung mga ibang sasakyan dito na nagpark sa taas. Eto na. Welcome to Nangaramoan Beach. Saan kaya tayo pwede mag-park? Ito yung mga ano dito, magaganda pala, yung mga transients, ayan oh. Ayan oh, pwede ka rin mag-park katabi mismo ng iyong transient. Tara, lapitan natin yung dagat. Ito. Kaya lang dito madaming tao. Dito madami pa mga parang ayan parang A or TP house ba tawag dyan. Tapos doon sa baba nila, doon yung mga mesa. Dito may mga nag-camp din tayo ng tent, nag-pitch ng tent. Kasi ito yung tubig niya, maganda yung tubig, malinaw at hindi maalon dito. Ayun yung mga bata babaw lang, safe sa mga bata dito. Yun nga lang dito madami talagang tao, ayan pero maganda. Kung gusto nyo ng tahimik, dun sa may Palawi Island, the best talaga. Tahimik talaga doon sa may Palawi. Dito naman may mga, kung gusto nyo na may mga transient tapos beachfront, dito sa Nangaramoan pwede. Tsaka maganda din yung dagat, ayan, walang alon, kalmado. So tara, paliparan natin ng drone para makita natin yung aerial view nito. Let's go. Shoutout kina sir, ang pangalan mo sir? Gilberson kaya. Ano? Berson kaya, Berson. Ayun, Berson. Ayun, shoutout kay Sir Berson tsaka sa mga kasama natin dito sa may Nangaramoan Beach. Ayan Woohoo! Alright! Ito, may mga kasama tayo dito, Nangaramoan. Taga saan kayo sir? Taga saan kayo? Pwede ba shoutout, idol? Oh, shoutout, sige, shoutout na. Shoutout kay Sailan, di nakasama. Wala na. Next natin, 1.4 kilometers sa may Pozorobo naman tayo. 3 minutes lang siya mula dito. Grabe naman, ang bilis niyan. Okay, so dito sa Nangaramoan, maganda yung beach, maganda. Yun nga, kung mahilig kayo mag-party, okay dyan dito sa Nangaramoan kasi may mga speakers, may mga nagpapatugtog.
may mga nagiinuman sa beachfront at madaming tao. Hindi nakakahiyang mag-ingay yon. Pero kung gusto nyo ng tahimik, gusto nyo ng relax lang, chill lang, walang videoke, walang speaker, dun sa may Palawi Island, yun yung the best. So eto, malapit lang yung Nangaramuan dito sa may Pozo Robo. Check naman natin ang Pozo Robo. Ang init dito guys, napakainit. Pero pag maandar na yung motor, okay na. Aanginan naman tayo. Wow. Mukhang nandito na tayo. Pozo Robo, yun, kita ko na. Ito medyo matarik dito. Ito, Pozo Robo Beach Club. Parking area dito. Ay, parang ano to, private. Pozo Robo Beach Club. Naku, test drive area. Pozo Robo. Pwede kayang pumasok dito? No wristband, no entry. Dito siguro. Tatanong muna tayo. Hello. Ang daming pulis. Safe na safe. Okay, so yun guys, time check 12:05 PM na, lunch time na. Ayun, hindi na tayo pumasok guys kasi merong entrance na 250 pesos per head. Kahit magbibideo lang, hindi daw pwede. Kailangan talaga magbayad. Yun, so private beach po kasi ito. Hindi siya katulad nung sa Nangaramuan na public beach daw po. So mga pwedeng gawin dito, meron silang pinaparent na kayak, inflatable boats, salbabida, floating beds, life vests, at beach chairs. Ayan po siya. Ayan. Okay, let's go. Sa Angi Beach may bayad din daw na 400 per head. To, tingnan natin. Kapag daw peak season may bayad. Matarik to. Let's go, Jopay. Kaya mo yan. Yeah. Alright. Oops. Okay, sa Pozo Robo Beach, hindi siya crowded. Nakita ko sa drone na halos wala man naliligo dun sa harapan or dun sa beach front. Tapos, nakita ko, grabe ang haba pala ng white sand na yan. Ayan, isang diretso siya.
Pero hindi ko alam kung may bayad or kung pwedeng maligo dun sa may bandang dulo. Kung gusto niyo ng tahimik at hindi crowded at private na beach resort, yan, pwede po kayo dyan sa may Pozo Robo. Sayang hindi natin natanong yung rates nila. Pero yung entrance nila is 250 pesos per head pag day tour. Kung gusto niyo po mag-inquire sa kanilang resort, message lang po kayo sa kanilang Facebook page. Yan, search nyo lang po sa Facebook, Pozo Robo Beach Resort. Okay, let's go, Anguib Beach. Hala, ba't ganon? Dito tayo pinapadaan, papuntang Anguib Beach. Dito ba yung daan niya? Ayan o, Anguib Beach. Wait lang. Ay, dito nga siya. Maglalakad ka papunta doon? Magtanong tayo doon sa guard. Wala na tayong gas. 1 bar na lang. Ay, naging 2 bars. Dito yata, yan o, nakalagay o, Anguib Beach. Kuya, dito po yung papuntang Anguib Beach. Ah, dito pala. Meron dito pala yung daan niya. Bali yung binibigay ni Google Map. Ano po? Opo. Kuya, ano to? Private ba yung Anguib? Ah, private beach. Sige po, thank you sir. So, ito po yung daan papuntang Anguib Beach. Ito yata yung nakalagay dun sa kubo eh. Yung anahaw. Yung ginagawang bubong. May daan dun sa kanan eh. Dito siguro. Wow. To Anguib Beach. Oops. Ito, matagal ko nang gusto makita to eh. So, kaya pwedeng iwan yung motor. Dito kuya, pwede? Saglit lang kami kuya, magbibideo lang. Aalis din kami. Hindi kami maliligo. Magbibideo lang po kami. Okay, andito na tayo. Anguib Beach. Okay, at sa wakas, andito na tayo sa Anguib Beach. Okay ka pa? Okay. Nakapagod magbiyahe. Motor na motor, pero okay lang, nakaka-enjoy naman kasi maganda naman yung view eh. Ito, dito na tayo. Mukhang maganda dito guys. Ayan, madaming puno. Ito, mag-inquire tayo. So, ito po yung rates dito sa may Anguib Beach. Entrance fee 8 AM to 5 PM 400 pesos. Entrance only. Entrance with rentals 200. Tapos less 20% sa single. Ito yung mga cottages nila. Free use of shower. Day rate 8 AM to 5 PM. Tapos yung overnight nila is 7 PM to 7 AM. Ito yung mga price. Alfresco 8,000 yung alfresco. Tapos 8 to maximum of 50 packs. Wow. Ang laki nito 50 packs. Tapos may cabana sila. May tent din. Yung regular tent, ayan, sa mga mahilig mag-camping, 600 pesos 2 packs. Yung 5 feet nakabali.
Meron din pala sila ano dito, kayak, jet ski, tsaka banana boat. Crystal kayak, kaya yung katulad sa Boracay. Ito po yung mga price. Additional items. Ayan. Pwede kayong mag-rent ng tables, tsaka chairs, LED lantern, sleeping bag. Tapos si number. Asa yung phone number? Ito. Sa mga gusto magpa-reserve at magpa-book, ito po yung kanilang contact number. 0906-846-1530. Or send lang po kayo ng email sa cgalsocial@gmail.com. Ito po yung kanilang Facebook page. Ayan, shoutout kina ma'am. Ha? Bakit? Tumakas ka lang. Taga saan po kayo? Kalamba. Laguna? Ay, grabe, mas malayo pala kayo. Malayo pa ba na nila ma'am? Oh. Ang dami nila, all girls oh. Alright. Shoutout na kayo ba? Oh, shoutout na kayo. Shoutout po kay Nunoy. Oh, Nunoy, shoutout sa'yo, Nunoy. Ano ba ito pangalan ni Nunoy? Shoutout daw kay Diwata. Mahal na mahal ka daw. Sana all. Okay, tara, pasok na tayo. Para tayong nasa Mapanuepe, no? Yung ambience. Kasi ang daming mga Agoo tree. Ayun, no? Dito tayo, ang ganda dito. May malaking tent. Wow, maganda pala dito. Parang ayok pang umuwi, parang gusto ko mag-overnight ulit. May tao kaya dito? Para makita natin yung loob. Ang laki nito, kung isang pamilya kayo, kasya kayo dito. Hala, walang pinto. Ha? Asang pinto nito? Uy, baka may tao dyan. Wala siyang pinto. Ah, eto, may pinto siya. Kaya alam baka may tao. May tao po. Tao. Ah, walang tao. Ito siya, pakita ko sa inyo. Laki. Siguro kasya dito kahit 10. Oh. Ayos ah. Sarado natin. Baka pumasok yung lamok. Tapos sa tabi nung malaking tent na to, merong sand kung saan pwede kayong mag volleyball. Maganda dito guys. Ganda. Ayan. Tapos meron silang CR dito. Ayan. Actually madami silang CR. Dito CR, CR, CR doon, tsaka doon pa sa kabila. Madami silang CR. Eto, dito sila nagtatayo ng mga tent. So kung wala kayong tent, pwede kayong mag-rent na lang ng tent dito. Ayan oh. Chill chill. Maganda dito. Maganda dito na. Pero mas maganda ka pa rin. Hey! Tara, tignan natin yung dagat or yung beachfront. Wow, ang ganda. Ang ganda dito. Ang ganda guys. Ito yung sand nyo. Mapino yung sand. Tapos asul na asul yung tubig. Napakaganda. At walang alon guys. Napakakalmado ng dagat. Ito yung tubig, napakakalinaw guys. Bakit ako? Cause you know the world is beautiful, so beautiful.
'Cause you make the world so beautiful, so beautiful. I was restless and stranded on my own. Time seems endless, but nothing's going on. But you came round and turned it upside down. You saved me when I was helpless, but now that darkness gone. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful. Napakaganda talaga. Sayang. Doon oh, daming mga tents doon oh. Daming tent oh. Sayang at wala na tayong oras, kailangan na natin umuwi at pagod na rin kami. Wow! May pasok pa tayo bukas eh. At babiyahe pa tayo ng mga 12 oras. 12 to 14 hours pa yan, sigurado yan. So madaling araw na tayo makakauwi. Pahinga muna tayo. Oo nga pala, ito yung mga pinagbabawal dito or mga kailangan sundin. Beach protocols. Do not swim alone, keep an eye on your children at all times. Bonfires are not allowed, so bawal po mag bonfire dito. If you dig a hole on the beach, you must fill it in. So pag naghukay kayo, wag niyong iiwan. Alcohol, glass and fireworks are prohibited. Bawal ang alak. Be aware of rip currents in the area you are swimming. Collection of wildlife is strictly prohibited. Littering is prohibited. Throw your garbage properly. Swimming while intoxicated is strictly prohibited. So wag kayong mag-swimming ng lasing. No night swimming. So yun lang. Sabi dito, home is where the ocean is. Angib Beach. Now open for your best summer experience in North Luzon. Ibig sabihin nagsarado pala siya. So mamaya tanong natin kung kailan siya nag-open. Enjoy Cagayan's best beach for as low as 200 pesos entrance fee and access to amenities and exclusive beach activities, cottages, tents, boodle fight, kayak, jet ski, and banana boat. For reservations, please contact 0906-8461-530. So ayun guys, tinanong natin, kaka-open lang pala niya last year 2023. So heto yung parking nila. Maluwag yung parking nila. Kahit dun sa labas meron pa din space. Grabe, ang layo pa ng uwian natin. Sabi dito 11 hours 542 kilometers mula dito hanggang Kapas Tarlac. Good luck sa atin. Sigurado abot pa yan ng mga 14 hours 13 hours sama mga break. Let's go. Kaya mag subscribe na kayo guys. Pagod. Let's go.
Time check 7:50 AM. Total kilometers 1039.7. Nag-check-in na kami dito sa Aritaw kaninang madaling araw kasi hindi na namin kinaya. Tsaka sobrang lamig. Ang lamig kanina. Kaya yun, nag-check-in na kami. 6 hours dito natulog kami para safe na din yung pauwi natin. So saglit na lang yan hanggang bahay. 4 hours na lang. Okay, let's go. Ito, Liana Hotel. 550 pesos yung 6 hours. Pwede na, 550. May bago dito sa Maliko guys, oh. Ano kaya yun? Sa taas. Tapos may gas station na dito sa taas. May mga kainan na, madami na. Tapos meron pang parang ginagawa, soon to open daw, Sakura Garden. Oh, ito bago din to dito sa Maliko, oh. Ano to, campsite? Maliko Pinewood Cabin and Cafe. Ayun, oh, cafe, ang ganda, oh, sa loob, oh. Dami na palang bago dito. Ayan, update ko lang kayo dito sa Maliko. Hello. Ha? Di pa kayo nakauwi? Di pa. Pagod na kami kagabi. Natulog na lang kami sa Aritaw. Ay, oh. Oh, tapos nagalmusal kami yan sa taas. Nagbablog ka din ba? Anong channel mo? Nadmoto po. Ayun, shoutout kay Sir Nad Moto. Dito yan sa may Maliko. Tsaka kay ma'am, ano pangalan ni ma'am? Julie. Ma'am Julie, shoutout. Ayos. Bernard, kung napapansin mo doon, Ano? si Bernard. Bernard. Sa GC ako yung nagtanong sa'yo kung anong... Ay, oo. Ikaw pala yun. Taga saan kayo? Bagyo po. Bagyo ba? O, paano? Wala na kami. Oh, ingat po. Ingat kayo, ma'am. Ingat. Ingat kayo. Nice to meet you, ha. Oh, nice to Ingat. meet you, kuya. Oops. Ingat po, idol. Sige. Landslide. Cordillera Fields dito sa Maliko. Dami kaming nadaan na landslide doon pero malinis na. Nakatabi na yung mga bato. Makakadaan na 4 wheels. 38 degrees Celsius, nakakahilo. Ay, grabe. Napakainit. 40 na guys, oh. 40 degrees, 12 PM. Grabe na to. Nakakahilo. Oh, open visor tayo. Wakas, nandito na tayo sa bahay. April 1 na pala. April 1, 12:23 PM. Total trip natin 1197.3 kilometers. Brando, Choco, Brando. Yay. Pagod ah.